Usa kaming gabi mga angkol, mga auntie. Tugutin isad ko ninyo ng mga sa katahuran mga pamangkin. Magandang gabi po sa inyo. Ayan, Tutoy na Love. Ayan, ito naman ang ating programa ngayong gabi. Ayan, 9 p.m. hanggang 12 midnight. Maying gabi, ako po ang inyong Uncle Tutoy. Medyo kulang kong tutoy ron. Ayan, medyo luya ang inyong uncle. Kulang og tutoy. Anyways, kumusta mo po ang inyong weekend? Ha? Medyo okay ba yung weekend nyo? O baka naman medyo luya lang, no? Walang gana kasi nga ang sweldo ay bukas pa. Pizza 30 bukas, no? Pero good thing na may iba. Nung Friday may sweldo na. Kaya ngayon, medyo kapos din sa pera kasi nga binabudget yung pera para sa mga due date ng buhay. Pero maganda na yung mga kabisyo, ha. Unahin mo muna yung mga bills natin, no? Kuryente! Pambihira yung kuryente ngayon, no? Oo, parang nagdagdag ng 3,000 kada buwan. Pambihira naman to. Yan ang sinasabi natin mga kabisyo. Sabi nga nila, mas okay pas alright kapag may pasok. Bakit? Hindi masyadong lumalaki yung bill kasi unang-una yung electric fan at saka yung aircon. Si boss ang magbabayad. Pati na yung ilaw, no? Oo, marami kasing nakaramdam ngayon. Sobrang init po mga kabisyo. Alam mo ba, naka-duty po ako nung alas 11 po ng tanghali dito, no? Sa impilan. Lumabas ako ng mga 2:30 siguro. Pag samba ko sa sasakyan, pag on ko, imaginein mo sa loob ng sasakyan, nagulat ako, no? 50 degrees Celsius. Init kayo, no? From CCP Complex, binabaybay ko yung Rojas Boulevard hanggang Baclaran, 40 plus pa rin, 40 degrees plus pa rin yung init sa loob ng kotse. So ang ginawa ni Uncle Totoy, binuksan ko ang kotse, yung bintana. Parang mas tumaas pa eh. Pambira. So mas mainit pa yung nasa labas po mga kabisyo. Kaya ingat po tayo mga kabisyo, no? Of course, amping po, no? Dasig lang po mga kabisyo kasi nga sabi nga nila, ako nga ngayon, no? Mukha naman akong walang sakit. Pero alam mo, parang natamaan po ako ngayon. O sana naman hindi tutuloy-tuloy, no? Ang ginawa ko lang mga kabisyo kasi parang nagkaroon ako ng running nose, no? Tumatakbong ilong. Hindi. Parang tumutuloy yung sipon mo. Ginawa ko ngayon, nagpahinga lang ang inyong Uncle Tutoy. Oo, pahinga lang. Tapos inom ng maraming tubig, tapos konting gamot din, no? Ayan, pinapahinga ko lang. Ngayon, medyo okay na ng konti. Pero sabi ko, kulang pa rin mga kabisyo. Kailangan pa rin natin na ipagpahinga. Ayan. Si Uncle, yan, ikaw call ngayon, no? Alam kong ramdam mo. Lalong-lalo na pag ikaw ay namamasada, no? Nagmamaneho. Ating mga grab driver dyan, no? Lalamove driver, trailer truck driver. Siyempre, mga pahinantin na laging nakataas yung paa sa trailer truck, sa prime mover, no? Ating mga bus driver na nakatutoy din, no? Ang mga taga San Agustin, no? Kumustamos? Siyempre, mga konduktor at mga pasahero. Hello po, good evening po sa inyo, mga kabisyo. Ayan, at balikan na lang natin mga kabisyo itong programa po natin kasi ito yung panahon na kung saan we will reminisce the past. Yaw words. Basic po yan mga kabisyo, no? Bilang isang uncle, mas magandang namnamin po yung mga nakaraan. Sasabihin ng mga uncle sa auntie, alam mo, nung dati, nung araw, hindi kami ganyan. Yaw words, di ba? Kaya ang tanong ko nga sa'yo, call o auntie, no? Mga kabisyo, siyempre sa ating mga pamangkin din, no? Nung araw na nasa elementary o high school ka, anong favorite subject mo? Ano ba yung favorite subject? Asignatura ba? Yeah, words, no? So ano bang favorite subject mo, Uncle? Yeah, words. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nung araw, sabi ko, ang paboritong subject ko ay recess. Subject ba yung recess? Ang bihira. Pero alam mo mga kabisyo, nung araw din kasi, no? Hindi naman malaki yung baon natin, no? Ang ginagawa ko, magkano lang yung baon ko siguro nung araw? 2 pesos? 5 piso? Tapos umabot ng 20? Babawasan pa yan ng pamasahe pa uwi. Hindi pa ako nagrereklamo pa, ha? Pero how much more yung mga pamangkin po natin ngayon na mas malaki pa. May nakita nga, nagreklamo, 500 pesos, no? Ha? Pinatulpo ba yun?
Grabe naman. Grateful ang laki naman ng mga kabisyo. Hindi mo lang alam ha sa mga bata ngayon kung paano hinanap ng pera. Alam mo nung araw po mga kabisyo, pag naghingi ka, lalong-lalo sa papa ko, shout out sa papa ko na nasa langit. Pa, shout out sa iyo. Ayan, no? Pag naghihingi ka, halimbawa, bibili ka ng ice cream. Di ba, ice cream? So, ang ice cream ay want yan. Hindi ka bibigyan. Pero pag bibili ka ng, kailangan ko ng calculator. Ay, diha dayon. Basic kuot dayon. Asan na mas mahal? Mas mahal ang calculator, di ba? Pero yan yung sinasabi, need talaga yung inuuna po mga kabisyo. Kaya shout out sa ating mga pamangkin na malaki yung kanilang baon. Ayan. At siyempre naman mga kabisyo, kaya nasabi ko yan, kailangan talaga yun natin na yung kahalagahan po ng pagpapalagan ng etong subject po natin. Kasi meron pong purpose po niyan mga kabisyo. Siyempre, unang-una, no? Mahalagang punto yan kung bakit mahalaga ang pagmamahal sa subject. Unang-una, yung parang ganado ka sa pag-aaral, di ba? Pansinin mo mga kabisyo, pag gusto mo yung subject ha, hindi yung gusto mo yung teacher ha. Oh my God, I love my teacher. Yes, I do. Ayan. Paborito mo yung subject dahil paborito mo si teacher. Pero minsan sabay-sabayan call, di ba? Oo, kaya nagugustuhan mo yung subject na math, ayaw mo sana ng math. Si teacher, hubagang ate oy. Di ba? Pag tiningnan mo si teacher, gadilaab. Ang ganda-ganda talaga mga kabisyo. Kaya nagiging, nagustuhan mo na yung subject. Pero eto pong nakapost sa ating fan page po mga kabisyo, no? Sa Totoy Bato Official. Ang nakalagay doon ay, anong subject sa school nung araw yung madalas kang nagpapaalam kay teacher na, Ma'am, Sir, may I go out? At bakit? So, yan po ating pag-uusapan dito mga kabisyo. Dito sa ating programang Tutoy na Love. Ako po ang inyong Uncle Tutoy. Totoy Bato. Dito lang sa 90.7 Love Radio. May gabi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!